Yan pa rin yung bahay nila, oh. Hindi pa naayos. Daming daming tatang. Siya balikot siya. Mabawi. Ano give tayo ng tubig para sa pangalawang halo. Tibay ang gripo Hindi inaanod ng pagbaha. Amo. Ito lang muna yung gawa natin. Yung mga medyo magaan-gaan lang. Tilo. Babad mo na bago ilagay. Hello, shoutout sa inyo. Nakakatilo. Nakakatalo. Pag nakaparang nasa nakalusa Hindi. Yo. Sinabi ko Mr. Chair ng ating ng Mr. Duterte. Hello po mga katilo. Siya Ay po. nasangkot sa droga o malalaking fish, tinatapon niya. So gano'n na po ba? Chief, o wala kayong pagpapahalaga sa buhay ng tao. Dapat may sinasabi ka din. Sa panahon ninyo, Oo. war on drugs, Sinasabi ka din. Nahiya ako, nahiya. panahon ninyo sa halip Yan lang ang problema. sa halip na gawin ninyo ay Shout out mga katilo. Shout out. Ako talaga. Nagbablog na raw siya. Mga katilo. Amo talaga. Umuoy. Oh. Matindi. Malupit. Eh, manalaw ko. Ako ba? Amo ay. Amo talaga. Oh. Oh. Nakandal. Ayun na. Ayun na. Matindi. Nagpakawala na yung dam. Tilo, punta ka din na Gwen. Maya ako din tayo materialis. Thumbs up. Okay. Maya, nag-voice message. Kaya yung ulit sa anak ko. Visit. Matindi. Tapos sa isang araw, minisage ko, yo. Sabi niya, kumain ka na? Matindi talaga. Wala pala si Tilo. Talaga. Naligo na. Amo. Ano yung bang thumbnail? Bang thumbnail ba? Bakit kuya Tilo? Nakikita yung pimples ko. Ang gut mo kaya. Lagot ka ni Chinchin, ala. Ala, Chinchin, shout out sa'yo, Chinchin. Tingnan mo si Kuya Tilo. Ano? Ay! Tinanggal sa camera. Natakot. Ako talaga. Ako talaga. Dapat kasi Kumain ka na. kumain ka na ba? Matindi Tilo. Silent vlogger. Oo. Yun. Ang matindi, yung comment doon kay Vince. Sabi doon yung comment, ang daming sinabi ni Tilo pero wala akong naintindihan. Yung tawa lang na ako naintindihan niya doon eh. Kaya kayo. Yung nga, nung kay Rika. Kasi pag yan natakanda. Natatawa na kaya ako nung... Ay, ikaw pa natawa? Abangan niyo yung vlog ko kay Rika kay Tilo. Sabi ni Tilo, si Rika gusto niya lang iuwi ng karamuan. Nasabi. Oo. Mamaya galawin ha. Okay. Tukpo ka kaya.
Pero yung nagsitingin ko. Ay, hindi naman. Pero nagsitingin ko. Nagdaman siya ng ano sa ate. Ayan ko na ano ko. Pero sa padangan ako bayaran. Kasi hindi naman kailangan lang mo. Ha? Hindi makain lang yun. Ay, huwag na yun. Huwag na. Luto lang. Walang itin yun. Dami, ang tagal talaga. Wow. Wala. Oo, ayos. Ayos na ayos. Tapos baby, apat na dosen ng Dami. Dami pala. wala na kasi uminom ng mga isa mo. Matindi. Kailangan yung gusto nyo mga part, mga EDC, mga kiki. Oo. Ganyan sila. Hindi Pasko! Sana all talaga. Sana all. Hindi mo namin na yun. Naman hindi Walang problema. Lalaki tayo. Wala yun. Nag-start mo yung pangalawang halo. Copy. Salamat. Hello. Buta ba hello ay? Ha? Amo. Mingago mo na ko na yan. Ha? Mingago mo na.
Hindi pa kita nakapag... kakalap. Sa... Tambayanan. Hindi nga maulit-ulit yung pagkakot ito. Amoy! Amo talaga. If we could just Yan. Tuloy-tuloy pa rin yung ano, maghalo. At si Tilo ay naghahakot ng hollow blocks doon. Si Kagat siya dito, si Arnil nandyan. Normal mo na mag-iinit oh. Normal? Ay, mag-iinit. Ay, bali. Ito yan. 11:45 na. At siguro bosin lang tong halo. Tapos saka magbe-break time para duro-diretso yung ano, yung pahinga pagka break time. Tapos kung anong panibagong halo ulit, pangatlo. Ang konti na lang naman. At si tatay nakaluto na rin yung ano, tanghalian namin. Bali kami lang yung hinihintay para duro-diretso yung pahinga. Ang si Pula nag-aakot ng hollow blocks na hinakot nila Papa ni Gwen. Sa loob sa kuya? Sa loob. Oo. Kasi Tilo ayun. Mas matibay ito sa yung ano, mag-alat. Buwas mo na pubuka ano, matumba. Wala, tanggalon sa forma. Magkatalbo. Mag-wire na lang ano doon. Magkatalbo. Tubo kaya pag lalo pa. Pag pinakla. Oh, sarap ng hangin.
Gugulat ka rin pala, Tilo, ah. Ano yung gagawin mo dyan? Ha? Gagawin mo dyan? Lo? Ah, tuloy doon. Ano? Ano sampal? Dito po. Ayun, konti na lang yung halo. At upload muna ako. At maya maya break time na. Para maka-upload agad tayo. Ganda ng panahon, no? Parang walang nangyari. Asul na asul. Yan, break time. Kain. Wala pang ulam. Amoy. Bangkulis. Tara. Bangkulis turingan. Ulit. Ulit. Ano magti-TikTok si Tilo? Nagtatabi lang ng langaw, ah. Oh. Ang lupit, ah. Imbes na matulog. Ginawang candy. Imbes na matulog, TikTok na. Papayat ka niyan. Oh, magbablog. Mag-TikTok yung dalawa. Tuturuan ni Gwen si Tilo. Ole. Ganda. Hindi yung madali lang. Ulit. Sige na. Ayan, magti-TikTok daw si ano. Tilo. Ayusin mo TikTok mo. Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have. Parang Tilo na. Parang Tilo na. Parang Tilo na gugalaw. Stars from the sky, just two hearts running wild. Never say never stop.
Magpapataba ulit ako. Sabi ko nga sa kanila, alis na ako. I-check na ako. Tapos sabi ko, huwag na muna ba? Lupit kilo. Yan daw. Up, up, Last 3 up, months up, daw. up, up, up. Malupit, Gwyn, oh. Hindi na bumalik. Gwyn, malupit. Ay, Oh. tinaog na ako sa pag- Daog na ni ka? Oo. Dana. Malupit. Dana kaya. Ayan. Wala na talaga. Di na natutulog si Tilo pag break time. Sumala nung nagkasilpon. Ulit. Kay TikTok. TikTokers pala to eh. Oo. Malupit. Kaso sabi raw, pag nakita ka ng sigarilyo, yung cellphone babawiin. Pag nakita ng sigarilyo, babawiin yung ano, cellphone. Sige, pang ano. Lagot ka kaya ano. Wala. Nagaan ko muna. Kasi ko na rin. Pag nakayo ko. Amoy. 16 years old. Malapit talaga tong vlogger na to. Iba talaga yun. Nag-offer talaga ng ano. Oh, ito yun. Ito yung napapanood ko sa vlog. Ano? Na personal ko rin. Maganda intro. Ulo. Maganda intro. Papagawa nga ako sa kanya ng intro. Abangan nyo po yung gagawin niya na intro sa akin. Di naman yun ano yan. Iyan mo lang. Abangan nyo na lang. Magpapagawa sa kanya maganda yung intro niya. Mga kagwini. Mga kagwengi. At syempre, congrats natin siya kasi monetize na. Wow. Oy. Kung hindi dahil yung sa inyo, Team Pahuway and sa mga Team Pahuway supporter. Dahil din sa inyo, sa'yo yun. The dedication. Oo. Ganun talaga. Dahil sa yelo yun. Sige. Yelo nagdala nun. Yan lumabig ang ulo. Yung mga iinom. Yan. Yan mga kagwini. Ayan. Masaya. Danda lang. Gitna mo, gitna. Gitna. Yan po, ulit para sa pangatlong halo. Yan. Tinakot nila utol. Sasabi ko, ako na lang maghahalo. Kasi nga, nahihilo-hilo talaga ako. Pero kaya pa naman magtrabaho. Ako na lang maghalo. At inusog namin yung hinahaluan kasi doon banda ay ano na, mainit na. Dito sa malilim, doon mainit na doon. Ay. Mama? May request mo na daw eh, bago yung mababasa doon. Baka daw mga may siya. Pag-edit, talagang tumadubli. Sige, ano pang edit mo? Cut-cut. Cut din. Yep. Mas madali. Kaso, ano naman yan? Pagkutambit. Hindi na natatanggal sa taas. Paano?
Yan po, paubos na yung pangatlong halo. Ay, may vlogger sa likod. Ayan. Bali, ubusin na lang to. Ubusin na lang. Aywan ko sa kanila kung magpapahalo pa. Abang-abang lang tayo kung magpapahalo pa ba sila. Sige, Amo? alam mo na. Secret niya. Sige. Secret niya. Patiya. Secret niya yun. Okay, bahala kayo. Mag-secret din ako. Bahala ka. Bahala kayo. Secret yun. Bahala kayo. Secret! Basta wala ko bukas. Wala ako bukas. Wala kayo dyan. Secret kung saan ako pupunta. Di seryoso nga wala ko. Pero alam naman namin kung saan pupunta. Alam nga namin. Ano? Secret. Secret. Di parang gets ko na talaga. Parang gets ko na talaga. Secret. Kung saan ka mapunta? Oh. Parang gets ko na yan. Saan? Hindi secret niya. Alam namin yun. Secret. Pero secret yun. Bala kayo. Ano nga parang Jason? Ha? Presko? Kaya lang. Sada. Presko na talaga sa... Yung presko sa taas. Pag nagtaas lang init. Pero may alam kami. Secret. Okay. Secret. Nag-uwaking sabi ko na udma. Secret. Kasama. Ako yung wala bukas. Lagam na talaga. Baka pasagob. Agpasagob. Pero napatalok siya na. Nagka-idea na ako. Ano? Secret. Nagtatanong ako kasi wala ko bukas. Pwede. Secret nga. Bala kayo. Nagpapatanong siya. Hindi. May nagtatanong kasi kung andito daw kayo. Oh, mali na naman inisip. Ay, wrong. May pasabog nga. Baka Wrong. magpapa-ice cream. Ay, Hindi. wrong. Diyan ba sila bukas? Pagka nakal... Yan pa rin yung bahay nila. Hindi pa naayos. Daming tatanggalin. Mga panggatong na siguro to nila. Daming panggatong. Oh, may upuan. Mga kawayan, plywood, yero, lawanit. Busy yung mga tao dito, doon mga nag-aayos din ng mga bahay. Dapa yung mga bahay dito banda. Ayan na. Ano yan? Sa'yo balikot siya. Secret. Bumabawi. Bumabawi. Buksan nyo na lang kaya pagkakain para hindi siya lang Secret. Tay, Pero di siya lang win. hindi siya lang Secret. Ayan po, tapos na yung halo na pangatlo. Hindi ko alam kung magpahalo pa si Kagatcho. At yung kwento ni Papa ni Gwen, yung tubig daw dyan sa banda dyan sa sa yero, dyan sa pinapatakan ng tubig. Grabe, yung lalim. Ibig sabihin mga nasa 4 na tao dito banda. Ay, oo, finish na yan. Di man May daddy ang nakagat.
Ato kay nadali kasanto si luwas ko tubig. Di, nakatutok ko. Yung ganda si papa Kawin na niya. lang aba. Di lang bang alon. Nagkaro din ang good. Secret. Pero kung dahil ito kawin yan, di mo Nag-offer si Gwen ng ano, ng ikaw yan kaya nakikita. snackan. Kilo. Bantay mo na ako sa taas. Di ba kilo? Saan na magpunsit? Bumabantay siya dun sa tindahan nila kasi yung tindahan nila walang sarado. Open. Sige. Inopen kasi ni Kuya Jason. Secret. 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 Bye-bye. Bantay mo na. Tadi man chinilas mo ta bunyagan. Lamudan.